5 money mindset na mababago sa iyo kapag magiging IMG member ka. Unang-una, from scarcity mindset to abundance mindset. Kung dati-rati, nagfo-focus ka what is lack and limitation na meron ka, you will change into abundance mindset na kung saan you will focus on opportunities and possibilities for growth. Pangalawang mindset na mababago sa iyo is from fear to confidence. Kung dati-rati takot ka na mag-invest, magkakaroon ka ng confidence to invest because in IMG, they will educate you first. Third mindset na mababago sa iyo is yung from instant gratification to long-term thinking. Kung dati-rati, binibili mo kaagad yung gusto mo, ngayon magkakaroon ka ng long-term thinking bago ka gumastos. Pang-apat na mindset na mababago sa iyo is from consumer mindset to investor mindset. Kasi nga dito sa IMG, tinuturuan ka na maging investor. So kung dati, consumer ka lang ni Jollibee, kapag magiging IMG member ka, magiging investor ka ni Jollibee. So panglimang mindset na mababago sa iyo pag magiging IMG member ka is yung from victim to empowered. Kung dati-rati, iniisip mo, kaya ka mahirap dahil mahirap ang magulang mo, magkakaroon ka ng panibagong pananaw na pwede kang yumaman kahit galing ka sa mahirap na pamilya. Yan po yung 5 mindset na mababago sa iyo kapag magiging IMG member ka. For more financial tips and advice, follow me guys. Thank you. Bye-bye.